Hello, magandang buhay! Welcome to my channel. Ayan guys, nandito naman po tayo para may isi-share po ako sa inyong isang klaseng ulam na lulutuin ko po ngayong araw. Ayan, so yan ang magiging magiging ulam namin ngayong gabi. Dahil hindi ko inaasahan na may magbibigay sa akin ng gulay. So, yung mahal na mahal akong matanda dyan sa baba, lola na siya. Ayan, which is love ko naman talaga siya. Pag nakikita ko siya, lahat ng matanda. Okay, so lalong-lalo sa amin na mga nasanay kami na kahit hindi namin relatives, always kaming nagmamano sa matatanda. So, naano siguro siya, so super overwhelmed siya talaga everyday. Pag dumadaan siya, nagbe-bless talaga ako sa kanya kasi napakabait din naman niya. Okay, so binigyan niya po ako ng carrots, ayan. Then, yung sweet peas, ayan. Ito po yung sweet peas, guys. Ayan. So, organic po. Tanim daw nila po yan dyan sa baba. So, maraming salamat sa iyo, nanay. Naway pagpalain pa po kayo ng mahabang buhay. At makikita pa kita araw-araw na dumadaan dito sa daanan namin. So, maraming salamat sa iyo. And today, guys, samahan nyo akong i-prepare ang mga kailangan natin sa pagluluto. Guys, so ayan, lilinisan natin. So, makikita natin ang gulay. Pag organic, talagang may mga ganitong gulay, di ba? So, pag may pesticide to, talagang super kinis niya. But this is organic, guys. So, ganito po yon, tinatanggal yung ganito niya. Ayan. So, malinis na. Tuloy-tuloy lang tong linisan hanggang matapos. Then, susunod natin yung ating carrots. Ayan. Ang ipapakita ko din sa inyo mamaya yung kung ano ang ilalahok natin. Ayan. Then, ang mga kakailanganin pang iba para dito sa ating lutuin. Okay. So, sana guys, ini-encourage ko din kayo lahat, yung mga ka-YouTubers ko, pa-vlog ko, small YouTubers, yan, mga beginners na kung may talent lang naman kayo, sa pagluluto, push nyo na yan guys, okay? Then, doon naman po sa iba na nasa active naman lagi sa mga YouTube, di ba? Na ang may papayo ko lang, even po yung mga errands ninyo everyday, pwede nyo din pong i-vlog. Ano bang pinupuntahan ko araw-araw? Kasi let's motivate one another, guys. Okay? So, para magkaroon sila ng lakas ng loob para di masayang ang oras nila sa pag-YouTube. Okay? So, keep on vlogging, keep on uploading videos para mas madaming videos, much better. Okay? So, ganun po guys. So, ito, tatapusin natin tong linisan. So, ito nalinisan ko na. So, ganyan na siya. Then, hugasan ng maigi. Ayan. So, ipapakita ko din sa inyo paano ko hugasan ang mga gulay. Okay? Lalo ito. Kasi hindi na to babalatan. So, may ginagawa ko dito para mas pa siya. Mas maging malinis. Okay? So, ipapakita ko sa inyo guys mamaya. Okay? Then, ang ating pong carrots, ayan. Lahat bigay ni nanay. Okay? So, maliliit siya, pero at least, gulay pa rin yan guys. Walang nasasayang na gulay sa Baguio. Even yung mga ganito, ayan. Kaya nung lockdown dito, walang nagugutom. Lahat puro bigay. Gulay, karne, manok, itlog. Yan, lahat pinamimigay. Ayan. So, guys, balikan ko kayo mamaya sa iba pang mga detalye regarding po dito sa ating lulutuin. Ayan mga ka-vlog, nandito na tayo. Nakahanda na po ang ating lulutuin. So, unahin po natin dito sa ating
ricado. Ayan. So, ito po yung ating white onions. Then, our garlic. Ayan. So, syempre, hindi mawawala ang ating black pepper. Ayan. Then, next is our cooking oil. Ayan. So, nandiyan na po ang cooking oil. And our oyster sauce. And, ito po yung ating light sauce. Ayan. So, punta naman tayo sa ating gulay. Ayan. Carrots. Ayan. Malinis na po ito. Hinugasan ko na din po siya para ready na tayo magluto. And of course, our sweet peas. Ayan. Fresh ko na siya. Okay, guys. So, by the way, guys, itong sweet peas pala kanina, ang pag-process ko ng paghugas nito. Dahil hindi na natin ito mababalatan, di ba? Pag napita sa puno, is ganito na siya. Ang ginagawa ko kasi sa paghugas ng mga ito is, naglalagay po ako sa isang lalagyan ng baking soda. Ayan. So, 1 tablespoon of baking soda. At nilulubog ko silang lahat doon. Ayan. Then, siguro mga 3 or 5 seconds lang na nakababa doon, ihahanguin ko na ito, hugasan ko po ulit sila. So, para naging mas fresh po siya. Ayan. So, and of course, our chicken. Ayan. So, chicken po ito, hindi meat. Chicken po tayo ngayon. So, guys, samahan nyo akong iluto ang ating ulam for today. Ayan. So, go! Na tayo, guys. Ayan, pinapainit lang natin ang ating kawali. Okay, then ilalagay na natin ang ating cooking oil. Ayan. Okay, so ito na yung garlic. So, antayin lang po natin na mag-golden brown. Mas nauuna kasi ang garlic, diba? Ayan, nangangamoy na siya. Yung ating garlic. So, sunod na natin ang ating onion. Okay. Tapos, pag yung onion naman is naging golden brown na din. Ayan. Lalagyan na natin din siya ng ilalagyan na natin ng paminta para medyo maluto-luto din ang Ayan. So, black pepper. Ayan, ihalo natin. Para yung bango niya, pag nilagay natin yung chicken, yun, maalis yung ng chicken, diba yung lansa. So, ngayon naman guys, ilagay na naman ating chicken. Ayan. Nandiyan na yung chicken, guys. Ngayon naman, tatakpan natin siya para mas manuot yung ng ating mga ingredients. Yan, yung mga ricado natin. Para mawala ang lansa ng manok bago natin isasunod ang ating mga gulay. So, takpan muna natin ng 1 minuto bago natin siya balikan. Okay. So, ayan na, guys. So, ang isusunod po natin dito ilagay is yung ating light sauce. Ayan. So, ito na po siya. Ayan. So, parang toyo lang siya, pero mas malasa po ito. Ayan. Yung light sauce. Ayan. So, ulit natin siya. Pakukuloyin. Tatakpan natin siya mga 2 minutes siguro bago bumaba ang kanyang yung itong tubig niya. Pabababain muna natin siya. Takpan na natin, guys. Then hantayin natin na bubaba yan. Then saka na natin ilalagay yung mga gulay natin.
tingnan na natin. Wow! Ayan, di ba? So, bumaba na yung kanyang, yung sabaw niya kanina. Ayan. So, ito na lang ang, niya, ang mantika na niya yan. So, ngayon, ilalagay na natin ang ating una yung carrots. Ayan. Okay. So, carrots muna. Takpan po ulit natin para maluto ng kunti lang yung ating carrot. Saka natin ilalagay ang ating pinakalas na gulay na sweet peas. Guys, ayan. Wow, sarap na. Ayan, diba? Hindi pa tinitikman, masarap na. Amoy pa lang, ulam na. Ayan. Ilagay na po natin ang ating pinakahuli, ang ating sweet peas. Ayan. So lastly, ang ating oyster sauce. Ayan. So, ilalagay na po natin ang ating oyster sauce. Palasa ang talaga. Yung oyster sauce, guys, ang sarap niya. Lalo sa mga lutuin na ganito. Napakalasa niya. So, yung sweet peas po, madali lang po maluto ang sweet peas. Okay, so, napakasarap kasi niyan pag pa siya. Yung tawag dito, crunchy pa siyang kinakain. Kasi ako nga, hinihilaw ko to pag kinakain. Diba, tingnan mo, nagbuka agad kasi madaling maluto ko yan. So, kunting lang yan. Takpan natin. Ayan. Then, mamaya bubuksan natin siya para sa pinakahuli para tikman natin. Guys, ito na. Yes! Ayan. Ito na po siya. Okay, so luto na po ang aking chicken, vegetable, and oyster sauce. Okay, so tikman na natin guys. Kuha tayo ng lalagyan ng matikman nga ito. Okay. So, ayan. Patayin na natin. Switch off na para hindi siya ma-overcook. Ayan. So, kuha tayo para matikman natin. Andito na, tapos na yung ulam natin. Ayan. So, ito na. Ang sarap. Carrots. Tikman natin ang chicken. Bango. Kasi pag ang chicken guys, ayan, so tip lang ha. Yung tip ko sa pagluto talaga, magkarni man yan, magmanok. Ang ginagawa ko, pinapamantika ko muna sila. Para lahat, 'di ba pag nagisa ka, tapos iaano mo siya, ipapamantika mo pa siya doon sa mantika na nilagay natin. Ang sarap. Iba yung lasa niya. Parang yung buong lasa ng niluto natin
pumasok lahat dyan. Kaya masarap siya. Yummy. Bale, yung oyster sauce, nilalagay talaga pag last na. Kasi yung lasa niya is matamis na may alat na parang gano'n yung niya. So, mostly, ang mahilig sa oyster sauce, diba, sa mga lasa ng pagkain ng Chinese, Koreans, Chinese, ganyan, may oyster sauce palagi. So, masarap. Hindi maalat. Hindi naman matamis. Hindi matabang. Sakto lang siya, guys. Ang sarap. Ito, tama na to sa akin. Pagulay talaga. Malakas ako kumain. Pero sa rice, hindi pa. So, ayan guys. Na-share ko na naman sa inyo ang aking chicken and vegetables and oyster sauce. Okay? So, maraming salamat po sa pag-antabay niyo sa akin palagi at pagsuporta. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo.